Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Berting. Taong 1971, Taguloan, Misamis Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa 18 taong gulang pa lamang itong si Berting. Silang mag-ama na lamang noon ang nagsasama sa kadahilanang napatay ng kanyang ama ang kanyang sariling ina. Mahirap man yung tanggapin para kay Berting, subalit wala siyang magagawa sa kadahilanang may sapat na rason ang kanyang ama para gawin ang bagay na yon. Nahuli kasi niya noon ang kanyang asawang nangangaliwa na siyang nag-udyok sa kanyang gawin ng isang bagay na matagal na niyang inilibing sa limot. Masakit mang isipin pero naging karumal-dumal noon ang parusa ng ama ni Berting sa kanyang asawa bago ito tuluyang bawian ng buhay. Kahit siya ang bumarang sa katawan nito, ninais pa rin niyang alagaan yon hanggang sa kahuli-hulihan nitong buhay. Magmula noong nawala ang ina ni Berting, tila bang mas lalo pang binalot ng kahirapan ang kanilang pamumuhay. Kahit anong pera at pagtsatsaga ang gawin ng kanyang ama, animoy palagi pa rin silang binubuntutan ng kamalasan. Sa mga panahong nakakahawak sila ng malalaking salapi, kusa lang itong naglalaho ng hindi nila nalalaman. Dagdag pa ni Berting na paulit-ulit sinasabi sa kanya noon ng kanyang ama na ang tangay niyang lihim na karunungan ay napakalakas sa negosyo o anumang uri ng trabaho. Lahat ng mga taong nakita niyang nagtanga nito bago siya ay labis ang paghihirap sa mundong ibabaw bago ito tumawid sa ikalawang buhay. May napag-alaman din siya noong nabaliw dahil lamang sa pagtatanga ng ganoong lihim na karunungan sa kadahilan ng halos magtatatlong araw nang hindi ito kumakain dahil sa hirap ng buhay. Nang wala nang maisip na paraan sila Berting, napagpasyahan ng kanyang ama na maging bayaran sa kanilang baryo sa mga taong naghahangad ng paghihigante sa kanilang mga kinakagalitang kapwa. Yun na lamang ang naisip niyang paraan para naman kahit papaano'y mamuhay sila ng hindi gaanong naghihirap. Dahil sa alam ni Berting na mali noon ang ginagawa ng kanyang ama, pilit niya pa rin itong pinagsasabihan, subalit anong magagawa nila? Napako na sila sa kamalasan at kahirapan. Tanda niya pa noon kapag nag-aaway sila ng kanyang ama, paulit-ulit nitong sinasabi sa kanya ang mga katagang, "Kapag hindi ako mangbabarang, ano ang kakainin natin? Dedepende na lang ba tayo dyan sa trabaho mo? Ni hindi mo kayang kumita ng 10 piraso ng salapi sa buong maghapon?" Kapag naririnig niya ang bagay na yon, ninanais na lamang niyang tumahimik sa kadahilan ng kahit anong pag-iisip ang kanyang gawin. Alam niyang may punto ang ibig sabihin ng kanyang ama. Sa ilang buwang pagiging bayarang mambabarang nito, kahit papaano, nakakain na sila ng masasarap. Nakabili na din sila noon ng 2 manok na siyang inaalagaan nila ng husto para naman kahit papaano'y meron silang mapagkukunan ng kanilang makakain sa oras ng kagipitan. Ganon at ganon palagi ang ginagawa ng kanyang ama hanggang sa dumating ang puntong may lumapit sa kanyang isang parokyano na nagpapabarang ng isang aswang. Isang araw, nagpapakain ng manok si Berting. May pumasok sa loob ng kanilang bakuran na isang lalaking nakasuot ng salakot na halos baluti na ang buong pagmumuka. Dahil sa hindi niya masipat ang pagkakakilanlan nito, kung kaya't paulit-ulit niya itong tinanong ukol sa pakay nito. Nang marinig ng lalaki ang tanong ni Berting, hinanap lang nito sa kanya ang kanyang ama, sabay sabi ng, "May ipapagawa ko sa ama mo. Malaki ang ibabayad ko kapag nagustuhan ko ang ibibigay niyang serbisyo. Nasaan ba siya?" "Maghintay lang ho kayo dyan, Manong. Tatawagin ko lang." Sagot naman dito ni Berting. Matapos niyang makapagsalita,
Agad naman siyang pumasok sa kanilang tahanan habang paulit-ulit na tinatawag ang pangalan ng kanyang ama. Sa paglabas nilang dalawa, nadatnan nila ang lalaking nakaupo sa gilid ng hagdan habang pinapakain ang kanilang mga manok na alaga. Nang magkatitigan ng ama ni Berting at ng lalaking yon, dali-dali naman itong lumapit sa kanila habang iniaabot ang isang litratong medyo may kalabuan. May kasama yung maliit na sobre at sa loob ng sobreng yon, naglalaman ito ng buhok ng tao na nais ipabarang ng lalaki. Dahil sa hindi maaninag ng ama ni Berting ang litrato, hiniling niya sa kanyang parokyano na hanapin ang pinapapatay niya upang magawa niya itong masilayan ng klaro. Wala kasing bisa ang pambabarang sa oras na hindi alam ng nangbabarang ang totoong wangis ng taong ipinapapatay sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, sumang-ayon naman ang parokyano sa kanyang nais. Wala naman kasi itong magagawa sa kadahilan ng pilit itinatanggi ng ama ni Berting ang kanyang serbisyo kung hindi siya pagbibigyan ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas na pagkasunduan na nila ang lugar na kanilang pagkikitaan. Dahil sa malayo-layo ang kanilang pupuntahan, kung kaya't ipinagpabukas na lamang nila Berting ang kanilang pagtungo sa lugar na yon. Hindi naman tumutol noon ang parokyano, gawa ng naiintindihan niya ang kalagayan ng mga ito. Sige ho, Manong Florante. Bukas hihintayin ko kayo. Alam niyo na kung saan ako pupuntahan, kaya inaasahan ko kayo doon. Kagaya ng napag-usapan natin, doon ako sa inyo maghihintay. Wika ng parokyano bago ito umalis. Oo, asahan niyo na ho kami doon. Mag-iingat kayo pa uwi. Delikado sa daan kapag hapon. Sagot naman ng ama ni Berting sa lalaki. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman itong umalis sa kanilang tahanan nang walang kahit na anong salitang binibitawan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang pumasok ang mag-ama para naman kahit papaano'y magawa nilang mapag-usapan ang kanilang plano. Nang makapasok na sila sa kanilang tahanan, inihanda na ng ama ni Berting ang lahat ng gamit na kanilang kakailanganin. Kinaumagahan, maaga pa silang umalis sa kanilang bakuran upang tunguhin ang nasabing lugar ng parokyano. Nagbalat kayo sila noon sa kasuotan ng isang magsasaka para naman kahit papaano'y walang maghihinala sa kanilang pagdayo sa baryo. Habang nasa kasagsagan ng paglalakad ang mag-ama, panay ang ginagawa nilang pagmamasid sa buong paligid. Iniwasan din nilang mag-usap tungkol sa kanilang gagawin nang sa gayoy hindi ito marinig ng mga nilalang na nagmamanman sa kanilang dinaraanan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang narating nila Berting ang pook tagpuan nila ng parokyano. Pagsilay nila sa lugar na yon, tumambad sa kanila ang lalaking nakaupo sa lilim ng puno habang nananakbo. Magandang umaga, Manong Florante. Mabuti naman at maaga pa kayong nakarating. Bueno, halina kayo. Tumungo na tayo sa baryo. Bungad na wika ng parokyano. Nang marinig ito nila Berting, agad naman silang sumunod sa panauhin ng hindi umiimik. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, inilahad nito sa kanila na wala silang dapat ipag-alala sa lugar na kanilang pupuntahan, gawa ng karamihan sa kanilang mga kababaryo, inaasahan na ang kanilang pagdating. Bagaman malabo para sa kanila kung bakit ibinalita ng panauhin sa mga kakilala nito ang kanilang pagdating, ninais na lamang nilang sumama ng payapa. Sa pagdating nila sa isang baryo, napansin nila Berting na pinagtitinginan sila ng halos lahat ng taong naninirahan doon na para bang kilala na sila ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala ang kanilang paglalakad nang lumapit ang lalaking kasama nila sa isang bahay kung saan naroon ang babaeng buntis na merong kalong-kalong na maliit na bata. Binibini, ito nga pala si Ginoong Florante.
Siya ang mambabarang na sinasabi ko sa iyo. Kung gusto mong barangin din niya ang asawa mo, sabihin mo lang. May pupuntahan kasi kami ngayon. Kaya sa pagbalik namin, inaasahan ko na ang desisyon mo. Bulong ng lalaki sa buntis. Nang marinig ng babae ang sinabi nito, tumangulang naman yon habang marahang tumatalikod. Maya-maya pa, muli na nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa tahanan ng lalaki. Tahimik lang naman noon silang mag-ama sa kadahilanang hindi nila sukat akalain na bantog na pala sila sa baryo na kanilang pinuntahan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang bahay ng lalaki na kung saan napagpasyahan muna nilang magpahinga ng bahagya. Habang nakaupo silang mag-ama sa loob ng bahay nito, doon inilahad sa kanila ng lalaking yon ang lugar na kanilang pupuntahan. Ayon sa lalaki, na kaya lang naman isang kupas na larawan ang dinala nito sa kanila, gawa ng ilang taon na niyang hindi nakikita ang lalaking nais niyang ipapatay. Dahil kasi sa mga ginagawa nitong mabibigat na atraso sa kanilang baryo, kung kaya't napagkasunduan nilang ipapatay na lamang ito. Bagaman hindi nila ito nakikita sa kanilang lugar, nasisiguro nila noong naroon lamang yon, nag-iikot at nagmamasid sa paligid. Dagdag pa ng lalaki na hindi ordinaryo ang taong pinapabarang niya sa ama ni Berting sa kadahilanang meron itong tinatangan na isang bertud na may kapangyarihang gayahin ang anumang uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Paminsan-minsan nasisipat ang lalaking yon sa kanilang baryo na nagiging isang tiktik at kalaunay lumilipad na parabang isang mambabarang. Nasisipat din nila yung nagiging isang dambuhalang baboy kapag nambibiktima ng mga ordinaryong tao sa baryo. Ang labis pang ikinagagalit ng kanilang parokyano ay ang pagpatay nito ng iilan niyang mga kakilala na parabang hindi naging mahalaga para sa nilalang ang mga nakaraan nilang pagsasama. Magbibigay kami ng malaking pabuya, Ginoong Florante, kung mapapaslang mo ang demonyong yan. Sawang-sawa na kami sa kanya. Marami na siyang pinatay sa aming hanay. Kung may kakayahan lang siguro ko ng katulad sa iyo, hindi ako magdadalawang isip na siya ay pahirapan hanggang kamatayan. Galit na wika ng parokyano matapos nitong mailahad ang istorya ng kanilang baryo. Nang marinig ito ng ama ni Berting, napagpasyahan nitong hanapin na ang lalaki upang masimulan na ang kanyang gagawing pambabarang. Tinatak niya din noon sa kanyang isipan na sa oras na masipat niya ang nilalang, gagamitin niya ang kanyang pinakamalakas na insekto para ito'y kitilan ng buhay. Bago sumapit ang alauna ng hapon, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa paanan ng isang bundok na malapit sa baryo. Walang naging pag-uusap ang naganap noon sa kadahilanang maigi silang nagmamanman sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang paanan nito kung saan nakasilay sila ng isang kubo na malapit ng bumigay dahil sa sobrang katandaan. Pagsipat nila sa likod ng bahay, bumungad sa kanila ang isang lalaking naglalakad na merong hila-hilang sako sa kanyang mga kamay. Nang matitigan ng ama ni Berting ang lalaking yon, agad naman niyang kinumpirma kung yun ba ang pinapabarang nila. Sa pagsang-ayon ng parokyano sa kanyang naging tanong, mabilisan naman niya itong binulungan na umatras ng marahan. Habang lumalayo sila sa lugar, bigla naman silang natigilan nang marinig nilang sumigaw ang lalaki ng, "Kararating niyo pa lang, paalis na kagad kayo." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung nasipat na namumula ang mata habang marahang tumutuwad. Sa pagpalit nito ng anyo bilang isang dambuhalang baboy, buong lakas naman sila nitong sinugod na siyang naging sanhi upang kumaripas ng takbo sila Berting. Bagaman napakabilis ng kanilang pananakbo noon, ramdam na ramdam nila ang ilang metrong pagitan nila sa nilalang
na siya namang labis nilang ikinabahala. Sa pagdating nila sa baryo ng parokyano, mabilisan naman nilang tinungo ang tahanan nito upang sumilong. Nang makapasok na sila sa loob ng bahay, rinig na rinig nila noon ang pag-ungaw ng baboy sa bawat haligi ng tahanan na siya namang labis nilang ikinagulat. Gayunpaman, kahit labis na silang nababahala sa kanilang kaligtasan, pilit pa ring nagsaboy ng pangontra ang ama ni Berting sa buong paligid. Asin lang noon ang nag-iisang panlaban nila kung kaya't ikinalat nila ito ng husto sa buong lugar hanggang sa wala na ditong natira. Maya-maya pa, bigla namang tumahimik ang buong paligid at kasabay nito ang pagbulong ng lalaki sa dingding ng, Hahanapin ko kayo. May marka na kayo sa akin. Baliwala kung saan man kayo tumakas. Sisiguraduhin kong malalagay sa katakatakot na sitwasyon ang inyong mga buhay bago kayo pumanaw. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nakarinig ng pagkaripas ng pagtakbo sila Berting. Hudyat na nilisan na sila ng nilalang. Bagaman labis na ikinakabahala ng kanilang parokyano ang nangyari, kahit papaano'y masaya pa rin noon ang ama ni Berting sa kadahilan ng hindi siya nito natunugan na isang mambabarang. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't nakuha niya ang lamang sa pagitan ng kanilang laban ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan nila Berting na doon na isagawa ang pambabarang. Masyadong mapanganib kasi sa kanila noon ang umuwi pa sa kanilang tahanan dahil maaari silang tambangan ng nilalang sa daan. Bago niya umpisahan ang ritual, inihabili niya kay Berting at sa kanilang parokyano na lumabas ng silid kung saan siya naroroon. Kinakailangan hindi nila ito masisipat gawa ng maaari silang masapian ng mga elemento nitong tinatawag. Berting, magbantay ka sa paligid. Sabihin mo kagad sa akin ang mga nararamdaman mong kakaiba. Tandaan mo, hindi ko kayo matutulungan sa oras na ginagawa ko na ang ritual ng pambabarang. Wika ng ama ni Berting sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong sinarado ang pintuan ng silid upang umpisahan ang kanilang ritual na gagawin. Sila Berting naman noon, nananatiling nagmamasid at nakaabang lamang sa sala sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Animoy ang pakiramdam nila noong mga oras na yon. Meron silang hinihintay na delubyo na malapit ng tumama sa kanilang tahanang pinagtataguan. Sa paglalim ng gabi, nakaamoy na si Berting ng mga sunog na kandila sa loob ng bahay. May mga nagsisili para na dinoong mga insekto kahit hindi naman umulan noong hapon. Ang labis pa noong ikinagulat ni Berting ay ang pagbigat ng kanyang katawan na para bang malapit na siyang lagnatin. Maya-maya pa, bigla naman silang napalingon sa pintuan ng silid na kinaroroonan ng kanyang ama nang bigla itong nagbukas ng biglaan. Tapos ko nang barangin siya. Humanda kayo. Nararamdaman kong papasugod na siya rito. Sigaw ng kanyang ama habang mabilis ang naghahanap ng sandata na maaaring panlaban sa aswang. Pagkuha nito ng isang mapurol na sundang, bigla naman nilang narinig ang pagtakbo ng isang nagwawalang nilalang papalapit sa tahanan na kanilang kinaroroonan. Pagrinig nila ng kalabog sa dingding, bigla naman nilang naramdaman ang pag-atungal ng aswang habang nagpupumilit pumasok. Panay ang ginagawang pagkarit ng kuko nito sa mga kawayan hanggang sa dumating ang puntong nagawa na niya itong mabutasan. Pagsilay ng aswang nakakasya na siya sa butas na kanyang ginawa, buong lakas naman niya itong pinasok hanggang sa tuluyan na siyang madapo sa loob ng bahay. Sinasabi ko sa inyo, wala kayong pagtataguan sa mga kamay ko. Humanda kayo. Ipaparanas ko sa inyo ang pakiramdam ng isang hayop kapag kinakatay ito ng buhay. Kigil na wika ng aswang.
Nang marinig naman ng ama ni Berting ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niya itong sinugod at pinagtatataga ng tangan-tangan niyang sundang. Pagsilay naman ng parokyano sa kanyang ginawa, buong tapang naman itong sumugod upang tumulong. Marahil ay napagtanto nito na kapag napaslang ng aswang ang ama ni Berting, maaaring sila na ang susunod nitong papatayin. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, kitang-kita nila ang pagtulo ng dugo ng aswang sa papag ng tahanan. Bagaman nagtamo na ito ng malalalim na sugat sa kanyang katawan, hindi pa rin yun sapat para makaramdam ito ng labis na panghihina. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaatras ang ama ni Berting nang masipat nitong naging isang kalabaw ang lalaki sa loob ng bahay na kanilang kinaroroonan. Pagsuwag nito sa ama ni Berting, agad namang tumarak sa tagiliran nito ang matatalas nitong sungay na siyang naging sanhi upang mapasigaw yon ng napakalakas. Habang kinakaladkad si Manong Florante ng kalabaw, panay naman ang paghataw dito ng itak ng kanyang parokyano. Subalit sa kabila ng pagbaon ng talim nito, nakakapagtakang hindi pa rin nanghihina ang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa naman siya nitong bitawan, subalit halos maligo na siya sa kanyang sariling dugo. Dahil sa nasaksihan noon ni Berting, kung kaya't nagkaroon na siya ng lakas ng loob upang makipaglaban sa aswang. Paghawak niya noon ng isang 2x2 na kahoy, buong lakas naman niya itong pinagpapapalo sa ulo hanggang sa dumating ang puntong tumulo na din ang napakaitim na dugo nito. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, bigla namang nag-anyong tao ang aswang at kasabay nito ang mabilisan sa kanyang pagbalibag sa labas ng bahay. Dahil sa pinakawalan nitong tadyak na tumama sa kanyang tiyan, kung kaya't ilang minuto din ang inabot doon ni Berting bago tuluyang makabangon sa kanyang kinabagsakan. Sa muling pagtayo niya sa labas ng bahay na yon, kitang-kita niya ang paglapa ng aswang sa katawan ng kanyang amang hindi na gumagalaw. Kasabay ng pagbaon ng matatalas nitong ngipin sa leeg ni Manong Florante, ay siya namang pagsaksak nito ng kanyang matatalas na kuko sa dibdib ng parokyano. Dahil sa ginawa ng nilalang na yon, kung kaya't mabilisang napalitan ng takot ang tapang na nananalaytay sa dugo ni Berting. Sabi ko sa inyo, huwag niyong gagambalain ang pananahimik ko. Kayo lang din naman ang dapat sisihin sa kaganapang ito. Ngayon matanong kita, ano ang gagawin mo para maisalba mo ang iyong buhay? Wika ng nilalang kay Berting habang binibitawan ang bangkay ng kanyang ama at ng parokyano. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ninais na lamang niyang manahimik habang marahang umaatras. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang tinigalpo ng aswang at kasabay nito ang kanyang pagbagsak sa lupa na paralisado ang kanyang buong katawan. Habang nakalupasay noon ang katawan ni Berting, doon na niya unti-unting natatanggap na malapit ng humantong sa katapusan ng kanyang buhay. Pagsilay niya sa aswang na nasa ibabaw ng kanyang kinahihigaan, tanging pagpikit na lamang ng kanyang mga mata ang kanyang nagawa. Maya-maya pa, bigla namang napamulat noon si Berting nang marinig niyang nagsisisigaw ang nilalang habang mabilisang kumakaripas ng pagtakbo papalayo sa kanilang kinaroroonan. Matapos ang pangyayaring yon, bigla naman niyang naramdaman ang paglakas ng kanyang mga binti at kamay na siyang naging sanhi upang magawa niyang makatayo sa kanyang kinabagsakan. Habang paika-ika noon ang kanyang paglalakad, ninais niya pa ring malapitan ang kanyang ama upang kausapin ito sa kasalukuyang kalagayan ng kanyang katawan. Berting, umalis ka na. Pakiramdam ko marami nang nawalang dugo sa katawan ko. Baliwala na kung susubukan mo pa akong tulungan. Wika ng kanyang ama habang patuloy na nagpapalipad hangin sa buong paligid. Bago ito tuluyang nalagutan ng hininga, nangako ito kay Berting na isasabay niya ang aswang sa kanyang kamatayan.
Hindi naman niya pinansin ang mga bagay na pinagsasasabi nito, gawa ng labis siyang nalulungkot sa sinapit ng kanyang ama dahil sa kanyang naging trabaho. Magmula noong nawala ang ama ni Berting, napagpasyahan niyang wag nang tangkaing aralin ang naiwan nitong kaalaman pagdating sa mambabarang. Ilang taon din siya noong namanata at nagbalik loob sa Panginoon hanggang sa dumating ang puntong hindi na niya napapansin na dahan-dahan na palang gumaganda ang kanyang buhay. Ngayong may kaya na si Berting at nakapagpundar na din siya ng iilan niyang ari-arian, patuloy pa ring sariwa sa kanyang alaala ang minsang nangyari sa kanyang ama na isang mambabarang na kinarne ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang lakas ng aswang, no? Di ko lang alam kung talaga bang nasama to ng ama ni Berting sa kamatayan niya o nakaligtas yun. Kasi kung papansinin niyo yung takbo ng kwento, tumakbo yung aswang habang nagsisisigaw eh. Pero alam naman natin lahat kung gaano kalakas yung barang, di ba? Kaya siguro namatay din yun. Wala na, hindi rin naman malalaman yun ni Berting. Tsaka sino ba yun para alamin niya pa. Ang maganda lang rito, hindi na naipasa yung pagiging mambarang ng ama niya kay Berting. Kaya nabuhay siya bilang isang normal na tao at merong takot sa Diyos. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.